Hala, kailan ko ito ilalabas? Hi guys! Welcome to my channel. I know it's been months since last ako nag-upload. Ang dami kasi nangyari noong 2020. Pero this time, babawi na talaga ako sa inyo. And excited na din talaga akong mag-share sa inyo guys. For today's video, mag-a-unbox and mag-review tayo ng skincare fridge. Ang tagal na din sa akin ito, pero ngayon ko lang din siya i-unbox para ma-share ko din sa inyo yung experience na to. So ayun, tapos sagutin ko din yung mga usual na tanong, bakit natin siya kailangan? Or need ba natin talaga siya? Ano ba yung use niya? Worth it ba siya? Worth it bang mag-invest sa ganito? And things to consider kung bibili ka nito. If you want to know more, keep watching. So, ang first question, kailangan ba siya at para saan ba siya? Okay, so halos ata lahat ngayon na-addict na sa skincare products. Tulad ng facial sheets, mask, serums, and everything. So every time naglalagay tayo ng facial sheets, ang sarap sa mukha kasi may cooling sensation. So kapag nilalagay natin siya sa fridge, mas magiging soothing and cooling yung magiging effect niya. Lalo na pag sinama yung tools like rollers. Then yung soothing gels, kasi good to sa mga namamaga nating pimples. Kasi nakakalesan siya ng pamumula at pamamaga. Di ba nga pag nasundo ka, nilalagyan ng ice para mabawasan yung pamamaga? So, ganun din siya sa mga namamaga nating anik-anik. At saka pag malamig yung serums naman, better talaga siya. Kasi may ingredients yung serums na hindi pwedeng mainitan or matapatan ng sunlight. Dahil hindi na siya magiging as effective or mas mabilis siyang mapanis pagkain. I mean, mas mabilis siyang masisira. So in short, mas mapapahaba natin yung shelf life ng serums pag nilagay natin siya sa fridge. May iba nga, nilalagay nila sa ref nila kung saan nandun yung mga food stocks nila. Nung ginagawa ko dati, kasi ganun ako before. Pero minsan kasi hindi may iwasan na kapag puno yung ref, mapagtatabi natin or mapagdidikit yung skincare, pati yung pagkain natin. Which will cause contamination both sa skincare and sa food natin. So, very delicate yun, kaya mas recommended na hiwalay talaga sila. Second, worth it ba siya? So, sa may mga plan na bumili ng skincare fridge or mini fridge, i-consider mo din kung marami ka bang skincare products na ilalagay. Meron din kasi siyang different sizes. May 4 liters, 8 liters, and 10 liters. At yung price, syempre kailangan nyo din i-consider yung price ng bibilihin yung skincare fridge or mini fridge. So, syempre magkano din yun, tsaka yung gasto sa kuryente. So, yung skincare fridge na ipapakita ko mga sis is medyo shala talaga siya. Although, marami naman good brands out there na hindi kasing presyo nung skincare fridge or mini fridge na ipapakita ko sa inyo dito. Kailangan lang talaga din natin mag-research kung ano ba yung magandang brand, ano yung matibay, and ano yung may mga magagandang reviews. Pero syempre, kung masyado namang mura, baka naman mamaya pag-iwanan na siya, diba? Yung quality is nga nga. Baka kasi pagtagal is sira lang at masayang lang din yung pera nyo. Pero pinadala lang din naman to sa akin para gawan ko ng review. Now, need to know. Yung skincare fridge na ipapakita ko runs at 60 watts. Tapos, around 1 to 1.4 kilowatt-hour per day. So, depende pa rin yun sa Miracle rate nyo. Pero that's around 9 to 12 pesos per day. So, equivalent to 270 to 380 pesos per month yung consumption nito. Based na sa specs ng skincare fridge na ipapakita ko sa inyo guys ha, baka mag-iba yun sa inyo kasi depende yun sa brand and sa size. So those are some things to consider bago ka bumili ng skincare fridge or mini fridge. So need ba talaga siya? So I would say na hindi naman natin siya need talaga, pero it's still something that is good to have. Alam din natin na dagdag lang din siya sa bill, pero again, purpose nito is to prolong the shelf life ng mga skincare products natin. So, I feel na medyo not bad. Plus, may mini ref ka pa na nasa room for your drinks din. Now, time for unboxing! So, ayan. Yung brand nito is Baseus. Baseus pala is a Chinese company
na naging specialized sila in digital accessories. Na mas kilala sila when it comes to car chargers, headphones, power banks, ganun. So, maganda din talaga yung quality, I can say. So, i-open ko na siya ngayon. Wow, ang laki. So nice. Nakarap siya sa plastic, so very safe. Tapos meron din siyang styro para just in case maalo. And then, meron din siyang kasama mga chargers. So, mamaya buksan natin ito. Okay? Sabi muna natin siya. And kung mapapansin nyo, color pink siya. And then, yung kanyang handle is leather type. So, shushala. And, yung pinaka-stand niya is wood. So, parang Japanese type siya. Ang cute lang. So, ito yung mga accessories niya. May outlet plug na siya. And meron na rin carport plug. So, perfect siya for road trip and picnics talaga. Diba? Pongga. So, knowing na Baseus yung brand niya, yung carport plug niya is maganda talaga yung quality. Kasi, specialty nila yun. Itong skincare fridge nito, yung capacity nito is 8 liters. So, sabi din nila, it can hold up to 8 Coke and cans. So, pink color siya. So, parang ang cute din talaga kasi parang pink egg design. So, ito yung labas niya. Ikot ko lang din. So, makita natin yung mga switch niya, yung mga sasakan, yung pang carport, saka yung pang outlet plug. Tapos yung kung silence ba or normal. Tapos heating and yung refrigeration. Kasi may type yan na pwede kang mag-ingat, pwede kang mag-lamig. Diba, bongga? So, may pindutin din talaga itong pinaka-door na skincare fridge. Para just in case na hawakan niyo siya habang travel, hindi siya agad-agad mag-open. So, ayan siya. Meron siyang lock. Just in case, diba? Ayan siya. Bongga. So, ayan. Diba? Nga pala, meron siyang, sabi ko nga kanina, meron siyang hot and cold. So, perfect din talaga siya sa mga food, diba? So, kung gusto mong i-keep warm, like lugaw, mga essentials, ganun. So, ngayon, itry na natin ilagay yung mga skincare products natin. Siyempre, aloe vera gel. Lagyan natin yun. And yung mga serums. Perfect. Tapos, facial sheets. Hindi mawala yung mga facial sheets. Natin kung gaano siya kabilis lumamig. So, kakabinin natin yung kanyang outlet plug. So, ayan. Let's wait. A few moments later. So, ayan guys, finally, tapos na rin siyang magpalagay. Yung option pala na pinili ko guys is yung normal option. Meron din kasi siyang silence option. Kasi kung makirinig nyo siya, meron siyang konting ingay na sobrang konti lang na yung fan niya maririnig nyo na gumagalaw yung fan niya sa loob. Then, since malamig na siya, pwede ko na siyang ilipat sa option na silence. Siguro para mas mababa rin yung consumption niya sa kuryente. So, ngayon, malamig na din siya. Yan, nilipat ko na siya dun sa option na silence. Kapag kasi normal naman, yun yung marinig mo na talagang gumagana ng mabilis yung fan. And then, syempre yung option niya is refrigeration pa din since yung mga skincare ko yun nasa loob, hindi na
papakita ko na siya sa loob. Ayan, papakita ko na siya sa loob. Kung nakikita nyo, di ko sure kung makikita, pero na-feel ko na nag-moist talaga siya at malamig. Siguro in just 15 minutes, ang lamig na talaga niya. Ganun siyang kabilis, agad-agad, diba? Nakalimutan ko palang i-mention, guys, na this comes in white and pink. So, ayun guys, that's it for today. So, sa mga naghahanap ng mga skincare fridge or mini fridge, baka ma-consider nyo din itong product na to kasi very good talaga siya. Maganda yung quality and ang dami ko rin talagang reviews na nabasa na sobrang okay ng skincare fridge na to. So, thank you so much for watching. Like and share this video, lalo na sa mga taong naghahanap ng mga skincare fridge or mini fridge na swak para sa room nila. At baka makahelp sa kanila to. Please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para mas updated ka sa mga upcoming videos ko. Ciao!